Simpleng paraan para mapanatiling madulas at malambot, mabilis na pagtubo ng buhok. Minimaintain nito ang natural look, daig mo pa ang nagpasalon. 2 tablespoon keratin conditioner. Kahit anong madalas nyong gamit na conditioner, pwede pong gamitin. Dito nga po sa akin, perfect na rin dahil sa ingredients na dala. At 1 tablespoon po ng coconut oil. Dahil po doon sa keratin na aking nilagay, naglalaman na rin to ng argan oil at jojoba oil. Kasama na ng coconut oil na minimaintain niya ang pagka-moisture, shiny lalo sa buhok. At naglagay rin ako dito ng 1 tablespoon ng aloe vera gel. Kahit fresh aloe vera, pwede nating gamitin. Pagdating sa aloe vera, maganda ang benefits lalo sa buhok natin. At dito nga po sa ating gagawin, pinapanatilihin itong malusog ang buhok, malambot at kapansin-pansin sa kinis at dulas nito. At dito nga po sa mga pinagsama nating sangkap, hinalo ko po itong mabuti para mas makita ang texture na kakailanganin natin. Ang aloe vera gel ang siyang magbabalance at nagbibigay nutrients lalo sa ating mga buhok na pinapalusog nito ang mga anit o yung scalp natin. Kahit po isang beses sa isang linggo, talagang sinisingit ko na rin ito para ma-maintain ang ganda, makintab, malambot sa buhok. At dito nga po, madalas lang din naka-ponytail ang aking buhok pero minimaintain nito yung natural look, malambot at napakaganda rin talaga ng effect nito. Kaya tuloy-tuloy ko lang ginagamit. At naiiwasan din ito ang magkaroon ng split ends ang aking buhok. Mula tuktok hanggang dulo ng buhok kong talagang makintab at malambot. Natural din talaga ang look nito lalo pag ginamit natin tong ginawa natin. At kahit pa nasa loob ka lang ng iyong bahay, walang time makapagsalon, abay heto ay pwedeng gawin. 5 minutes, ibabad lamang ito at dahan-dahan i-massage. Pwede mo na rin sabay sa iyong pagligo. Kapag apply nga po nito, minamas lang natin ang buong buhok natin at dahan-dahan natin tong i-relax at i-massage. At maya-maya, pwede mo na rin tong banlawan. 5 minutes lamang kahit hindi mo na gamitan ng shampoo. Sobrang makakatulong din ito na binabalik niya sa sigla ang buhok natin na minimaintain niya, protektahan ng hindi basta nagdadry nating buhok at minimaintain niya yung moisture. Pinoprotektahan nito ang ating buhok, natural balance at magandang pagtubo, malagong buhok. Daig mo pa ang nagpasalon, madulas at kapansin-pansin sa kintab. Thanks for watching, guys!